Padamo dati si kabilya ko, di tatlo na bilog, aw. Boss! Abala ko si Mugi, malakas na tadugan. Di ka mamakat to, boss? Ngayon po dyan na kabilya ko, aw. Ilang kuhan ginatin, luan na mo ng bako kayo, yung mga atat na, nakakatin luan na, buso. Kamu to kayong bagong membro, ang ganyan pasulad niya, Oo, kami. Kamu to? Si Doggy. Doggy? Si Basta Doggy, Bogart? Si Doggy, si Bogart. Ay, ngayon po nyo na tong kabilya to. Kay wala man kami abis ang tinlo dire alangan man kamot naman dapal ko ni si mo aron Ginagtibay, di mo pagsabat-sabat, nilay sila. Joke lang. So ito sa si mo. Ay kita mo man ang bako, ang bako inang kuan, inang atak-atak no. So ginagamit sa namon. Kay ginagamit dire, di ba? Area na dire ginapanggamit. Do kada mo to sing mga gamitong kabilya gid na ko nang inyo ginano. Ilang ay kay boss, totoo lang ang storya. Ang ako bana, ang ako nasawa ako sa hospital, masakit. Masakit? Oo, ilang, anong tanin naman boss, ang kabilya, boss, ipakilo lang. Yaman asawa, mas hospital. Kung ito asawa ko, usinta ni, mas marugbata. Buso ko lang tani piso lang po. Piso man lang ni amon po. Dua man lang ni kabilo po. Kaya walo ato na to sa bagyang iban. Ay boss, ay bro di karosi nga kung hindi nga construction. Ano mo daw? Mantag mo boss mga. Oo, boss kami. Tara boss. Nga ginalin nyo na. Waging gawa na. Oh, boss, ang bala nyo. Ari sila. Pamila yan. Ang pinangkawas ng kabilya niyo, boss. Dala nyo. Waging salang-salang naman, boss. Doga din ay kamo, doga din ay sinong kabatang daw. Boss, sila, boss. Kamo. Sila lang yan, boss. Kita. Apat kamo? Oo. Ito pala, boss, ang itsura, boss. Oo. Kawatan, do atak. Ay, ano may mo, tas sinigay kapot yun na. Di, boss. Ano, boss, kay amo nabi pamilya, boss, may sakit, boss. Ay, ang bayaran sa ospital, boss, boss, ng 50 mil, way kami pang kaya, among ging obra, boss. Pangkawat na kami sa kabilya, boss. Boss, di mo makadto? Ari, boss, inang mo na, boss, ulit na. Boss, inang nakita. Hindi, tutod lang, kwan, hindi lang, boss. Sila niya, Ay, boss. Pasensya gid, boss. Ay, butang na daw yung kabog at sing kamot. Budlay. Ano may mo ko sinyo, kay natakpan ka mo ang kawat ka mo di kabilya? Pasensya, boss, kay among gidya asawa, boss, kay busong, boss, kay way kami kwarta, boss. Pasensya gid, boss. Boss, mga asawa nga dahil parilo, hindi, ang but, basta ako niya asawa, boss, gumasakit dito ya, boss. Do, to saan, no? Sa picture, boss, oh. Ba't ka galit, boss, uro lang. Ari akong buso, sabi buso. Mula sa boss. Usa mo na. Ay, subong patay na nag-wallpaper mo pa. Boss, lang daw, boss, may kakawat, boss, oh. What?